So, isa pa na problema dyan, Ma'am Michelle, i-check mo din yung gasket o yung alain uh, align ng ating pinto. So, pagka halimbawa yung gasket natin is sobrang tigas na ito at hindi na kumakapit doon sa ating pinto ng ating refrigerator, isa pa yung cost na yon is pwedeng mag-leak yung lamig. What's up mga ka-TV? So, welcome back na naman dito sa J4TV. So, kamusta kayong lahat? So, panibagong video na naman ang ating gagawin. So, sa video na ito is magsasagot ako ng isang tanong mula ito sa ating subscriber dito sa ating YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So, kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong mga appliances, mga refrigerator nyo, is mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So disclaimer lang guys, lahat ng mga video, mga tutorial na binabahagi ko at sinishare sa inyo ay ayon lamang sa aking experience. So before ay nagtrabaho ko bilang isang product specialist sa isang uh, kumpanya ng appliances. So lahat ng mga natututunan ko, mga training, mga monthly training na tinuturo sa amin ay binabahagi at sinishare ko sa inyo para magka-idea kayo kung ano yung mga dapat at hindi dapat natin gawin sa ating mga appliances. So, wag na natin itong patagalin guys. So, ang tanong natin guys ay mula ito kay Michelle Belencia. Sabi niya, Sir, dati po umihinto po yung ugong ng ref. nag automatic po siya. Now po, diretso na po yung ugong niya. Mainit po sa magkabilang side ng ref. So, shout out sa'yo, Michelle Belencia. Ang tinatanong kasi ni Ma'am Michelle is... So, dati daw, humihinto daw yung tunog ng compressor o yung motor ng kanyang refrigerator. So, bakit ngayon daw ay diretsyo nang umaandar ito? Tapos, umiinit daw sa magkabilang side. So, mamaya, Ma'am Michelle, iisa-isahin natin yan na i-explain kung ano yung nangyari sa ating refrigerator. So, masama ba sa refrigerator pag diretsyong umaandar ito? So, unahin natin guys... Kung bakit uh, umaandar o mihinto yung ating refrigerator. So ang refrigerator kasi natin guys merong auto sensor yan. Na pagka na-reach niya yung sobrang lamig na kailangan niyang ilagay sa freezer natin o sa loob ng ating refrigerator ay namamatay ng kusay yung ating compressor. So doon tayo nakakatipid ng konsumo ng kuryente. So, wag ka lang bukas ng bukas para hindi aandar uh, andar ng andar yung ating compressor. Iyon yung uh, maganda naman sa mga uh, refrigerator natin, even sa mga aircon natin, na merong sensor yan na pagka sobrang lamig, at na-reach na yung kailangan ilagay na lamig doon sa loob ng refrigerator natin is namamatay ng kusay yung ating refrigerator. So, yung kaso ni Ma'am uh, Michelle is bakit ngayon daw ay diretsyo ng umaandar? So, i-check mo Ma'am Michelle, uh, baka hindi mo lang napapansin no, na namamatay yan. Kasi ang refrigerator natin guys, nagme-maintain pa rin ng lamig yan. Hindi ibig sabihin na pagka na-reach niya na yung cooling capacity nung ating refrigerator, ay namamatay na ng derecho yung ating compressor o yung motor ng ating refrigerator. Hindi po siya ganun ma'am Michelle. Uh, umaandar pa rin yan, mga 3 minutes, 5 minutes, namamatay siya. Kahit sobrang lamig pa rin sa loob. So, ibig sabihin nun, mine-maintain niya yung lamig dun sa loob ng ating refrigerator. So, pagka nag-stop na kasi yan, magdi-defrost, -de no? matutunaw yung mga yelo doon, doon sa loob ng ating freezer. So, i-check mo ba Michelle, pakinggan mo, baka nakaligtaan mo lang o hindi mo narinig yung namatay siya, tapos nung napakinggan mo is nagbuhay ulit siya. No? So, isa pa na problema dyan, ma Michelle, i-check mo din yung gasket o yung alain uh, align ng ating pinto. So, pagka halimbawa yung gasket natin is sobrang tigas na ito at hindi na kumakapit doon sa ating pinto ng ating refrigerator, isa pa yung cost na yon is pwedeng mag-leak yung lamig na tinatawag. So, yung gasket na yon yung goma na nagdidikit doon sa ating refrigerator. So, may maliit siya na pandikit or magnet doon sa pinto natin para hindi lalabas yung labig galing doon sa loob. So pag halimbawa yung refrigerator mo mam Ma Michelle is lumalabas na lamig or hangin dun sa pagitan ng ating refrigerator So andar ng andar yung ating refrigerator ngayon o yung compressor natin So hindi siya makapag-stop dahil nga uh, kailangan niyang punuin yung freezer natin o yung refrigerator natin ng lamig So dahil may lumalabas na lamig, aandar at aandar yung ating compressor So i-check mo yan kung maayos pa ba, malinis pa ba yung ating gasket. So, pag matigas na ito, linisan lang. No? Tanggalin nyo siya, uh, tapos ibabad nyo lang konti sa mainit na tubig para lumambot siya. Pero pag malambot naman yung gasket nyo at hindi masyadong dumidikit dahil madumi na yung uh, magnet ng ating gasket, uh, ibabad nyo lang baking soda ng mga 10 minutes. No? Pagtapos ng 10 minutes, uh, linisan lang ito, uh, gamit natin ang ating dishwashing liquid. So, wag natin gagamitan ng mga sunrox or mga clorox kasi nakakapagpalambot at nakakapagpalutong ito ng goma o yung gasket ng ating refrigerator. So, i-check mo ma Michelle o kung may lumalabas na hangin. So, isa pa na problema is yung align. No? Hindi naka-align yung pinto ng ating refrigerator. So, meron kasing adjasan dun sa baba ng ating uh, pinto ng ating refrigerator na pwede mo siyang i-adjust no sa mismong pinto na ganon yung bukasan meron dito sa pinakagilid so i-adjust ia mo lang yan kasi pag nakatagilid na ganon ibig sabihin hindi pantay at hindi magkadikit yung ating pinto ng ating refrigerator kaya may lalabas na lamig no so yun yung isang problema ma Michelle kaya umaandar at umaandar yung ating refrigerator so malakas po yan sa consume natin ng kuryente pagkaganyan No kasi hindi makapaghinto yung ating uh, refrigerator. Lalo-lalo na sa mga non-inverter guys. Hat na mga gumagamit ng mga non-inverter na refrigerator guys or may merong auto sensor lang yan. Na halimbawa ganito yung takbo niya up and down pagka na reach niya na yung sobrang lamig doon sa uh, loob ng ating refrigerator is bumababa siya sa pinakababa at namamatay yung ating compressor. So doon tayo nakakatipid ng konsumo ng kuryente. No? So, kaya i-check mo na, Ma Michelle, kung may leak yung ating refrigerator or uh, naka-adjust yung pinto ng ating refrigerator. So, isa pa na tanong ni Ma'am Michelle is, so, bakit daw umiinit yung magkabilang side ng ating refrigerator? So, isa na dahilan dyan, Ma'am Michelle, is nandyan na kasi yung condenser. So, before, yung mga old natin na refrigerator is nasa likod pa yung condenser o yung mga wire-wire na umiinit dun sa likod. So, makikita nyo dyan sa screen, ganyan. Nandyan pa kasi sa likod dati. Is nasa 80s, 90s, no? Nandyan pa yung condenser sa likod. So, yan yung mga sinasabitan ng mga magulang natin nung araw, ng mga medyas, mga basahan para matuyo. No? So, ngayon, kaya umiinit na yung magkabilang side ng ating refrigerator, guys, is lipat na nila dito sa magkabilang side. Kagandahan kasi, pagka nandito na yung condenser sa magkabilang side, halimbawa, yung refrigerator nyo is... merong kasing condenser sa likod, no, yung mga wire na no, umiinit doon sa likod ng refrigerator nyo, is pag sobrang lamig, sobrang init sa likod, is mag-moist dito sa magkabilang side ng ating refrigerator. So, pag nagmoist yung magkabilang refrigerator natin o yung side ng ating refrigerator natin, anong mangyayari? No? Siyempre, pupunta yung tubig sa pinakailalim, kaya kakalawangin yung ating cover o yung body ng ating refrigerator. So, yan yung isang problema ng mga refrigerator na old natin before no? Kinakalawang siya pero umaabot siya ng 15 years, 16 years, 20 years, no? Hanggang ngayon nga meron pa rin gumagamit ng mga refrigerator na umabot na ng mga 23 years, 20 years na gumagana pa rin yung motor pero ah, halos wasak-wasak ah, na yung cover ng ating refrigerator. So, yun naman yung naisipan ng mga brand ngayon ng mga bago nating refrigerator na flat -back design na siya. Ibig sabihin, is wala nang condenser sa likod, wala nang umiinit sa likod, dito na sa magkabilang side. So, pagka umiinit, Ma'am Michelle, yung refrigerator nyo dito sa magkabilang side, ibig sabihin is napakalamig na sa loob ng ating refrigerator. Doon natin titignan kung lumalamig yung ating refrigerator kahit hindi na natin tubuksan. No? So, kapain mo lang sa magkabilang side. Kung medyo mainit ito, ibig sabihin sobrang lamig na doon sa loob ng ating refrigerator. So, meron pa palang nagtatanong guys, sabi niya, Sir, nababawasan din ba ng init yung magkabilang side ng aking refrigerator? So, yes, nababawasan din yan. Kasi pagka sobrang lamig na dun sa ating refrigerator, pag na-reach niya na yung cooling capacity na kailangan niyang ilagay dun sa ating freezer, is nagku-cool down din yan. Lumalamig din yung ating condenser o yung side ng ating refrigerator. So, wag lang tayong bukas ng bukas para mas mabilis na mamatay yung ating Uh, compressor para mas makatipid na rin tayo sa konsumo ng kuryente. So yan mga Michelle, uh, tignan mo sa refrigerator mo kung may naglilik na lamig na lumalabas dito sa pagitan ng pinto ng ating refrigerator. At tignan mo din kung naka-adjust or naka-align yung pinto ng ating refrigerator. Kasi pagka hindi naka-align yan, may lalabas at lalabas pa rin na lamig dito sa ating uh, refrigerator. Yung init naman na nararamdaman mo or nakakapa mo dyan sa magkabilang side ng refrigerator mo, Ma'am Michelle, is normal lang yan. No? Kasi nandyan na yung condenser. So, magtataka kayo guys. Hindi uminit yung magkabilang side. Ibig sabihin, is hindi na lumalamig at gumagana yung ating refrigerator. So ayun lang guys, sana meron na naman kayong napulot na aral dito sa video na to kung bakit umiinit yung magkabilang side ng ating refrigerator at bakit ah, daritso yung takbo ng ating refrigerator. So masama po yun, no? I-check nyo po lagi yan dahil ah, malakas po sa konsumo ng kuryente. No? So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood at tapos muna naman itong video na to. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel guys, is iniimbitahan kita na mag-subscribe at i mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong mga appliances, is mag-comment ka lang dyan sa comment box na nakikita mo dyan sa baba kasi iniisa-isa ko pong binabasa yan at tinitignan. So lahat ng mga kaya kong sagutin is sinasagot at ginagawan ko ng video na tulad nito. So kung nagustuhan mo itong video na to guys is huwag mo na rin kalimutan mag-like. Share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga appliances. Maraming maraming salamat guys. Mag-iingat po tayo palagi. God bless. Peace.